Mga kabaro, no, may udto. Mo ato kinong sa mga kabaro, no. Mag-order ko og sugo ko nila mga kabaro, no. Ay nabot si Kuya Charlon nya. Muhulan sa helmet Kuya Charlon, ko helmet. Kaya mga tubig balik og Yusip unya karon na may tabo mga kabaro. Makisakay ra ko sila mga kabaro, no. Kay oops. Siya ba? Malita sa speaker. Windows. Unong kay na to, no? Take out eh. Take out. Take out. In baro, no? Kaya mga baro, let's for list na dyan mga baro. Okay, yes, pa kamera, no? Kuha na. Available ninyo yung inato. Ito na na sila. Tagpila yung inato gani, ma'am? Inato 1. Inato 2, 145. Inato 2. Unom. Oh, pila yan ang inato 2. Unom. 870, sir. Pila ganito yung kuhan?
katong backbeat. 198 sir, for Ang backbeat. Sige, isa po dato. Pila tanan, ma'am? all for takeout sir. Oo. Paalam available mo. Okay lang pa? Sir, mga 15 to 20 minutes sir. Okay lang. Bye sir ha. Kuha sa sigato sa motor. Yung mga kabaro, no? Gusto ko kung yung mabayaw mga kabaro. Si Kuya Charlotte, karoon na may tapo. Oo, mga kabaro. May tapo. Oh. Meron mga kabaro. Okay. Dahil na to. 1,068. Tara. Thank you. Thank you, no? Giluto pa mga kabaro. Oh, samtang napabot ang mga kabaro. Hindi siya lang mga kabaro na. Lingkod. Kini sa una mga kabaro, lapukan pa ni diri ano? Sa likod, lapok pa na diya mga kabaro. Kana karon pag himo aning lats. Adili. Nangarkila ra masirong lats for list diri ha. Na mga kabaro. Grabe. 5 ka story mga kabaro no. Nya dagang kay sa pa ni diri. Sulo yung mga kabaro. Oh. Naipilaw. Yung sa kanang taas. Miss, unsa na sa taas, miss? Unsa na sa taas? Ah, thank you. Yan mga kabaro, no? Atong oras, hapit na maglauna. Yan, mapana ko na message si tama na si Uncle Suway. Dapat din ako inom to. Pabakuna. Ay, pabakuna. Pa-picture sa national ID mga kabaro, no? Oh, mga kabaro. Kompleto na diri mga kabaro na Watson. Solid kayo. Saan ka paabot ang mga kabaro? The view na ito ng Grab driver, no? May Foodpanda. Foodpanda man siguro ni Kuya. Saan ka paabot sa order, no? Ya, may buntag ya. Gusto, may buntag, may hunto. May hunto. Gusto po banda ni mo ya? Sa pagkakaroon, hindi pa man. Ha? Hindi pa. Way po no. Way po diri ya. Oh. Asang ruta ni mo ya? Diri ara sa kuan, diri ra sa Matina Playa. Within Davao City. Mabot. Davao City, ikan ka sa Panakan. O diri-diri kuhan. Sa Bagwa Playa. Pero unsa man na siya? Kining sa kalayo na lang no. Oo. Per kilometer ang kuhan. Pero dili na mo per kilometer eh. Gagmay naman tumasahir. Di para sa una no. Pero okay gyapon, ginan na gyapon ginan siya. lagi pero ang maintenance sa motor. Oo. Maintenance sa motor, gasolina. Unsa man ni na? Unsa man ni? Impas na imo na ni motor impas na. Oo, ako Okay ra kayo eh. Ya, ang uban gani nga kanang gahulugan, isod kayo niya, bangan pagbalay, isod kayo niya, gagmay rin pa masahe. Nila rin pa masahe nila. Naitag 20 ribi. Apa masahe? Oo. Ya, dugay kayo ang vendor maluto. Sayang kayo mong oras. Ya, gagmay pagay pamasahe, pila rin makita ng mga Dapat no, dapat ang Foodpanda no, ilang increase no. Ang dapat wala na ito wala sa una no. Oo. Dapat ibalik to sa Foodpanda. Shout out sa Foodpanda no. Dapat ibalik nila ang para sa mga rider no, para
Ganahan po ang mga rider po, grabe po. Kamu ra po yung mapadato. Kumpanya, kumpanda madato eh. Tama ra po to nagprotesta mo tong Miyagi ba no? Hindi man tumatawag yung protesta. Ikaw ito na pahuway ba? Pero wajid, ba't ito yung mga protesta yun? Kaya, lahi man itong protesta sa mga. Pero, nauban, nasakyan lang yun ba nga na kay gagmay mo yung pamasahin. Pahuway lang mga tao ba? Mga rider. Baway no. Pahuway lang siya. Pero ang latanawan ako ron ang Grab kusog na po no. Oo. Mga bitaw si Panda, hindi yun magbago ang iyang katakaran, pamahagi sa pagkatagog pamasahe. Oo. Madaog yun siya ni Grab yun. Kusog kasi Grab ron ba? Kita na ako. Madaog yun siya ni Grab. Kaya kung hindi niya kusgo ng pamahagi sa pagtawag aning pamasahe sa bawat rider, mabalhin yun na sa Grab. Kaya ang Grab, may batching niya. Kami na may batching. Doon ang pinakamababa nga kuwan, batch 4, gagmay na kayo pamasahe. Di man ka ng by delivery, paingon ka dito sa crossing. Oo. O, nga na. Hindi ka diri, magpaabot pa ka diri mga kulang-kulang butang to. Sobra itong oras, maluto ang pagkaon. Oo. Nya, ilan na lang. Bitaw no. Kaya, bawat order, nga na ang pamagi niya, gagmay pamasahe, ilan lang magigong mo. So, sa 5 ka oras. Bitaw no. Ilan na lang. Diba, hindi mo, napo, nakay na po. Sa tag-20 ka pin, ilan na siya. May utag tag-30. 300 ra. Oh, Tubil pa. tubig pa, gasolina. Maintenance pa no, ligid. Oh, finance. Kung saan na lang yung Anak ka lang sa food banda kay ikaw mo pili sa imong oras na pwede ka mo. Ang kini nyo time to time mo. Oh, kay kung hindi ko ni mo ikuntong iyang special hour, dili mo sa kamusaka. Kinanglan, karay nga ron, udto, Sabado, ta silang special hour. Nga, wala hindi sila gihatag ka ng madisgrasya kaya kukuhan kayo, hindi sila muhatag. Oo. Na may hindi mo maligayan, madisgrasya ang rider. Sino? Wala sila ikuha na natin nga na? Wala ay. Uy, dapat Itagag ba kanila si mong batching? Hindi ka may makaluluhoy. Shoutout. Bisag shoutout ko. Shoutout tayo sa food banda no. Tarungon ta ninyo ang kuhan kay ano man ang mga rider luoy kay mga rider. Mo dai na yan no, nga daghan ang undang no. Oh, sa pagkakaroon, daghan yung lang niya naman yung Grab. Kaya ang Grab mo good, makakuha lang ka silang buwan, naman sila incentive ng sa kalibo. Ipindi sa jeans, sa katlaw. Kaya, kita yapon sila o mga kulang iba iwi ko sa kita. Kaya si Panda man good, kanang mo sa kanang 700 mo, muna na ka na. Grabe no. Dapat ang tago anon ba? Kay ano, ang gasolina pala daron pati mahal. Mahal. Hindi na sa motor. Motor pa. Oh, natural, kaon ka, kaon mo na. Pero hindi na sa motor. Kinanglan mo yung motor na every 2 weeks or 2 weeks na change oil dito kadlaw gadagan. Oo. Ya, kapila ng change oil sa mga motor ngayon eh. Dagan og na mga 300. Libor pa. Libur pa. Tuwa nga no. Niya, kung sila yung kuwan, niya, abangan sa balay. Oo. Yun, mana mga upan, bisan sa bakan sila, ni-suspended pa ni Panda mo, dili sila mag-imbestiga o tayo. Paminawo nila si customer, bisan pag nadawat ng customer ang pagkaon, mingog wala nadawat. Bidiro nilang rider, luhoy kay rider ba, wala dili sila maminaw sa side sa rider. Dapat ang taga food panda ilang ayuso ni. Oh. Kaya dako man nga kumpanya ang food panda di man ni gamay. Dili man lang Davao ang nagreklamo. Ayoy. Tibok Pilipinas man. Pero Pilipinas. Sa Cebu, sa Manila, nga na manggapon nila reklamo kay synchronize mo gud ang ilang apps nila, usaray app ba yan, nagkagamay ang pamasahe. Buwa nga no. Dapat kung gusto man sila ingana gagmay lang pamasahe, na sila incentive. Pareho nila sa Grab. Bitaw no. Oh. Food Panda, dapat ingana na may incentives ba maabot para sa mga para ng Grab. Na ay mga kung makaabot nga ng putahan. Bitaw no ang Grab no naa sila ba? Ang bahala gagmay inyong pamasahe, basta na incentives. Nga maabot sa kuhan, kay medyo kuhan gamay. Kung ganda god, sa imo, nakay na may 3 hours na mo, sa 3 hours mo, makadeliver lang kag unong ka deliver. O,
asa pilar may kitaon ng unong ka-deliver. Tino ni unong ka-deliver tag sa bag. Bulan ta natin 30. 30 o 50. Ano? No. Tag 30 o 180. Oo. Paniti. Oo, 180. Asa naman ang tulog ka oras nimo? Gasolina pa. Ya. Ay, wala yun. Dapat ayuso ni sila sa Foodpanda ni. No? Sige lang yan, kaya ito nang ipaabot ni sila. Maabot ng gining video ni. Atong itay tila ni. Oy, mayong hapon buntag. Halo. Ato lang i-shoutout ang Foodpanda niya. Parang Foodpanda, ito tayo shoutout Foodpanda. Siguro ma-upload ni mga dugay pa ni ba. Tuwa nga pizza 15. Hinga na dahil mga kuwan sa Foodpanda, no? Mga hinanakit ba, no? Ay, yun, dinilang tanan rider. Tutup siya masugat ng rider. May istorya ko na yan. Pamasahe yun nila. Gagabi, gamay na kayo ng pamasahe pa. Sa tinga bitaw ko bitag sa mo ang kumpanya. Sa una Foodpanda man sila. Once kato nag protesta na gid ang Foodpanda, ning Grab sila ba? Yan, gamay. Oh, nimbalin sila Grab kay tungod walay ayo ang kumpanya sa Foodpanda. Wala gihatag sa rider niya, dako biyag bayad ang Order customer. kasi. Oh, dako bayad niya, wala gihatag sa rider ang dapat ihatag mo to nga namalhin og Grab. Tinuod na sir ba? Dagan customer nga nabalhin og Grab. Tinuod na daghan yun. Na Grab na sila kay ang Grab man gud Oh, okay ang serbisyo niya, mahatag po sa rider ang para sa rider. Kung mas muna ni Foodpanda, maghimo siya incentive para sa mga parehasa ni Grab. Oh. Kana medyo mubalik ang mga kuha niya. Kay maluoy mo sa mga customer, makita mo sila kay liman ka ng lagi kayo. Mamasahe ra ka og tag 30. Oh. Oh, asa man yung ito. Niya masagi pa kaniya, di sila mo hatag og isang pagpabalit og alcohol. Grabe no? Tinuod mo na. Grabe pa ang kuha ni Foodpanda eh. Dapat ayuso nila ni Foodpanda ni. Kaya dili biya sila mo dako ang kumpanya kung di tungod sa mga rider. Oh. Dapat unahon nila ang rider o ihatag ang dapat ihatag. Pero kompleto mag-remittance siya. Remittance wala man na is. Uy! Freelancer man may gitawag may freelancer. Wala na siya anytime pwede niya tanggal. Ay. Wala may is wala. Bulabog na yung Foodpanda no. Dili maayo nila kung dumala Freelancer din. ang among gi-applyan dito freelancer yun. Oo. Okay. Mo man ang among iguanan. Pero dapat bisag freelancer ihatag nila ang dapat ihatag. Mahuli yung tag kung maayo kung Kay usap pwede man mo kamulay mag-sip and franchises. Oh. Isa na lang ang kuha na lang, incentive na lang. Kami na lang mahulog sa mga kuha, Mga benefits. Bitaw no? Incentive na lang, kana madagdagan medyo nga mong kuha. Bisag gani pumagi nila, batching. Basta na lang incentive. Tinood Okay ay. na kayo. Oh, tinood na. Para sa Grabo, walay batching. Nag-incentive sila, makapunta sila ng gyms nga ilang asa sila mapunta. O kana bitaw murag na ko na istorya po nga taga Grab. Nasili ka ng gyms. Gyms nga ilang makuha. Sa kadlaw, kung mo na ilang makita, makuha nila yung kinaugma. Mo na to ilalawas ba? Allowance na nila. Dapat inganam ta ang kuno kay ngano ang Foodpanda man god nadato mo tungod sa mga rider. Nindako inyong kumpanya tungod sa mga rider dapat tarungon ninyo ang ihatag ang dapat ihatag sa mga rider. Yan isa, pero inaot nga mga ni banda nga mo mga inanaing ba kay isod sa kayo sa sila. Tinuod Sila diha na sila bugnaw nga Oh, nya kamo na mo sa init kamo ginya. Sila diha gisweldohan ra ba yan sa gisweldohan lang sa taga rider. Kung walay rider walay panda oy. Sila. Kami nagiring init bukuan na mo sa. Ayo tinuod baha pa gyud. Baha. Tanawa ng mga Grab. Pagbaha, wala naman na dili na nimo makita. Tinuod. Ang pagbaha upuan, ang pagbaha diha makita nimo banda na lang kadagandagan. Panda na lang oh. Walay Grab nimo makita nga babaha. Wala. Pero mao gyapon, gamay gyapon kay pamasahe bitan pa magbaha. Grabe no. Dapat mo na yung number 1 ayuson sa taga Panda. Ilang ginuna man gud. Makita si Panda. Oo. Ang ilang mga IT, kung unsa na lang sila mga huna nga makagigyan siya, makaginansya maayo si Panda,
Ano nila ha? Dapat ning mga Dapat ang IT unta nila ta mo no sila pabor sa rider para na mga tagaan na mga incentives. Moro na. oh, mo rin kalipay oy. Moro na ibangayo na mo. Incentives lang. Ay sa ato pa ya. Dili mo ka kung ano mga kanang mga bonus karon nga December. Wala na eh. Grabe, no? Pila na katuig si Panda diri sa Davao. Wala may bonus nga may tabo nga mohatag sila og buwan. Grabe no, bisag palipay no. Palipay. Panahon sa December ba. Grabe no. Wala na. Oh, di gini kamahay, di gini magbahay nga ang uban na mali na ang grab. Uy. Dahil uban gali nga di man tanan sa driver nga magbuhat og binuang, uban makabuhat sila og binuang. Oh, tinuod eh. Kaya tungod sa gamay kayo kumasahe. Dapat mao ginay. Yeah, siyempre kami mga tarong nga rider, madamay nilami. Oh, tinuod. Mo ni wala Mawar kit. yun ay among ipangayo gid kay Banda, incentives ra gyud. Muhatag lang sila ganay lang mga IT, imuhan min nila og incentives nga angay para sa damo asad. Wait no. Dili sa sila angay ang ilang ginahuna magud kung sa sila asa sila dapat makita. Di ba na pwede eh? Kaya ano man, kung wala ang rider ba? Wala uy. Wala. Dili. Wala ginahuna na. Kung Walay pakialam ang mga IT. Walay pakialam. Kung unsay kuan sa mga sa unsay pamagi nga ang rider sa nila nga ang rider nila medyo makalugluag sad ba? oh, tinuod eh. Para to sa una ba? Ibalik ko sa una. Sa unang panahon kung una Kung bag ubang banda, oh, kadto. o kato kay okay kayo. Sao man ilang mo nang patakaran nga kita rin inanglan mo nagtrabaho. Buang ano. Kailangan kami silingan nga panda rider siya. Katong panahon pandemic, income gid ba? Income gid siya pero tinuod income gid pero mo bitaw nga sa pagkakaroon lahi na kayo eh. Buang May ano. income ka siguro mga 100% sa una sa karon anas mga 30%. Grabe no. Grabe ang pagbaba. Putang galag. Diba, dapat ayuso ninyo ni Pataga Panda no. Shout out sa inyo Food Panda. Tarungon ninyo yung serbisyo ihatag ang dapat ihatag sa mga kuno. Ihatag niyo ang dapat ang ihatag sa mga rider. Kaya naman kung wala ang rider, wala mo diha oy kanang nasa opisina no. Shout out sa inyo. Wala mo diha kung wala ang rider. Ayaw maglaban kayo sa inyong boss. Nga ang boss niyo wag naman sa China no. Oh, tama yun. Ayaw maglaban kay na inyong boss. Kaya naman sila rin nagpadato gid no. Ang luoy kayo kamo diri nga naa sa field. Ang inyong mga boss ito wala isig travel abroad. Tungod sa inyo ha, mga rider sa mga nasa opisina, dapat ihatag ninyo para kang rider. Kaya naman kung wala ang rider wala gid mo diha ba. Di ba yat, tinuod ka? Tinuod kayo sir. Mo ginamong di ka. Dapat ihatag gid mo Ihatag nila gid bahalag walay benepisyo nga ihatag. o kana lang daan no, walay benepisyo no. Walay benepisyo. Okay ra sa mga na kami na lang mamamahagyan na nga makahulog ni sa mga benepisyo. Tinuod Ang inyo lang, madagdagan lang para kung dili niyo dagdagan ang pamasahe, tagay mig incentive. Oh. Pareha sa graba. Na naay may makuha, i-free deliver na mo na ikuta. Namin makuha ang incentive. Tinuod. Kung dili man yung usbo na mong pamasahe, tagay lang may incentive. Mo lang tanan sa mga IT para sa mga IT diha sa banda. Di ba mo mga bright bang gyud mo, mga Pilipino mo gyud mo. Oh, dapat mo laban mo. Laban mo sa mukha. Dapat inyanan ninyo pamahagi yung tagaan ninyo pabor gamay sa kuwan sa mga rider. Hinahinayon ba? Ay, di na. Para Ito. nakabawo mo yung sa inyong angay buhaton para sa Dapat ang pabor gid naagi mo pabor eh. Kung dili niyo kaya patasaan ang among rate, tagay lang may incentives. Kana pwede. Oh. Tayo. Kay maningkamot man tanan mga Oo. rider pag na-incentives. Siyempre bisag kita oy maning kamot oy. Pero giana nga murag wa kay kalipay ba. Wala mo nang ang uban, at tumat lang dili maayo kay wala may incentive. Unsa? Oh. Lalo na gamay na kayo booking kay tungod lagi tawon sa bawat customer makabalo man unsay gagi sa mga banda rider dere. Oh. Iba biya kang Davao pag magbaha. Kana gid grab, kana gid magbaha ba. Nakita na ko wala gid grab nga Wala mamasay no. na gan. Banda ra gyud. Sa Food Panda no, shout out sa inyo. Kapila na ko balik-balik no. Unta maabot ni dito nga video no para
makita ni sa management no, diri labi na diri sa Davao City no. O sa tibok Pilipinas, ayaw kay muglaban ay siya ulan nako no. Ayaw kay muglaban sa iyong amo nga naa sa gawas magsigilag travel abroad tungod sa mga rider. Ayaw kay muglaban sa kuno sa inyong mga amo. Atong labanan ang mga rider kaya naman sila may nadiri sa field. Wala si Panda kung wala rider. Tagasa po kaya? Dili na sa Taiwan, sa Matina. Matina. Pero ang imong probinsya, Cebu ko, tagasa mga Cebu. sa Pasig ko. Pasil. Kusuget ang mayura dito ron ba? Bibo na kay Cebu yan, no? Oh, dako na Cebu. Basta dito ko na kay napil man sa grupo dito kaya may nasilingan Panda maor gyud reklamo nila dito. Oo, na po yan po. Basta sa nangyari. Yan na magud akong pamilya diri. Nana akong pamilya diri sa Juan. Taga diri imong naasawa. Di gyud taga Maria gyud mi taga Cebu na nanganhigi na may mga igsoon buton diri. Kuan niya tapos nagpanda sad ko. Oo. Tuig na sa kapit. Kaya nagkapit sad. Tuloy na sa gabi na banda. Pero kung una okay kayo pero karon wala na iba. Kamot na lang yun. Bitaw no kayo. Mata na lang sa'yo alas 5. Matay no. Alas 5 antuk na nakakuan di para lang yun. Grabe no. Katigong ka kung gamay rin mong oras ko nun gamay rin Gamay na no. Kada lang kaya tanaw sa ko. Salamat guys pag hinabi niya ha. Wala mo siguro pa mga klaro. Pagilihan ko ba? Ma'am, dala ko sa kilid ng mga... Layo-layo pa rin yung buwan niya, no? Nakana ako si Buya, 2019 niya ba? O kay pandemic? Ha? Isa to travel lang doon so kuan na dagan kay requirements ba. O pero wala na may swab test ron? Vaccine na lang. Kami gali, ibanda gali kung sa ilang gusto may tabo, pabaksinan mi, full vaccine kimitanan. Oo. Kana imong bat guard ya tagpila na ya? 2,000 mo na niya. 2,000 kapin? Oo. Pantay no? Pinamay naman ang Volgas guard. 2,000 kapin. Si Sapi. Asay balik mo. Yes, banggoy. Banggoy ba? Gwapo ba no? Dos. Dala taon. Di ba? Taon. Dala taon. Sabi ko banggoy. Lahay na. Ayun, sa mga nesyo. Ito ka. Sa Shopee yung gadilig mo sa mga Shopee kung likod. Oh. Kanang Nagpis. auxiliary light mo, sila na ba tawag na? Oh, sila na sa wiring. Gwapo mo. Tapon mo. Gwapo ba no? Pareha niyo, dagang kayo taga Panda nagtapo. Bakal gwapo ba no? Kung saan na pilan ta oras din ang inabi, wala ko gyapon. Kung ingani perminti ang Bitaw no, na 20 minutos na nila ba? pilan ta ka Bitaw, no? inabi, pero Ang oras ba? karon wala pa ang order. Oo. Sa ako na lang. Ako ba, 28 swapit ako di 30. Sa ako na lang kung Ingani permi. Ingani permi taga vendor. Unsa lang kita uli mo? Wala. Kita, ibutan ta lang og- gagmay pagigpang sahi. Bitaw no? Dapat ilagay na ako na naon Wala no? lagi. Bagay yan si Magol kay ito ba? Ingana ba? Balay sa balay. Ano na motor? Ano na motor? Asa ka naman ang motor eh. Asa ka naman. Wala ko bitaw-bitaw nga nito. Dalitso na. Dito kasi bilang card. Kung saan na siya? 125, 150? 125 na siya. Kusog yapon oy. Oo. Ano na litis na kuwan? Click. Gwapo ang litis no? Ako click magyapon pero 2017 to. Ang puti. Oh. Maura magporma. Oo. Maura magporma tanan. Pero ang lubot lang ani. Alahi itong glupot no? Dili to Oo. ano? Dili to ano ba? Mas gwapo ni mo ha. Ini yung bagong gawas ni ba? Sige lang ya kaya ito ning i-upload ya. Para mabala nila yung inyong hinanakit ba? Tatay senior na ay sinapay senior. Kamu ko na. Yung kamot yun. Kaplas na yun.
Kaya ni hapit 25 minuto sa tanang hinabi ba. Dugay kayo? Oo. Kaya ang kuha na nagpaabot na ba? Oh, abot na. Yan. Na ibang customer dili. Magyaw-yaw ya. Dili ka sabot. To nilag kami galuto, kami pa yaw-yawan. Tinuod oy. Tinuod na ba? To nilag kami galuto, kami yaw-yawan. Sa mga kuya dugaya mo. Wala tayo. O karon lang. Potong na lang no. Wala lang. Wala ba ba boss, dala ng kwarto eh. Dala na. Oh, tanawa. Ulan. Oy, ikaw. Oh, tanawa ta. Oh, karla. Wala eh, dagang pulsa ba? Okay, karam gani sa power bank, ay kuan. Bot ka ko ako. Bungot nang gon nga nakita ka kanang sudlag mo lisensya ba? Siya. Gusto ka nga kuan kanang nakaitin mo. Pwede ba ako yung ano eh? Ay. Kana dapat kulang tubig ya. Ipinsa ba? Kulang tubig. Usay sulat mo ana, wala ay. Balik ang kuha ni. Kung sanay ka, ayaw kalagi nga na. Bakit na ba Pasko? Kasi hindi inig ko na mamo. Ano ba? Grabe ba? Inalan, hindi tatanan. Ang tagot ka. Bahala ka may pamasahe. Bahala ka may plite. Halo. Sayang pagkapanta. Talaga may bliti. Ya, ikaw. Sagot ka karon mapas mo ka. Wala, pas mo kayo na. Bahala ka may Ano naman? plite. Hindi ka mapas mo, wama kay balon. Atlan ka dito sa kuwan. Ano? Kinahanglan. Oh, nakamulak ka. Kaon dyan. So, kinahanglan nga. Nagkay balon pa. Naipahan kamay. Oo. Bakit ba? Oh, ikaw kay. Nakapila na rin ka tayo. Kamay pa. Siyam. Ikaw nang pala. No. No, tosan na yun. Kusog kayo. Copy mo, say kanito. Usay ang tapok di siya pandar dito sa Lansuna ba? Oh, okay. Ito nga po. Dagan mo dito no. Sama sa yung mga kanit ko na may mga bigdor sa dito. Napa yung bindor dito yan no. Grabe ilang 20 minutos eh. 25 naman. Oo. Ingani ka rin bindor yung masugatan ha. Bas. Gay kayo. Oo. Oh, basta Pinos. Okay lang eh. Okay lang ito. Ganahan ko ito. Hindi tayo. Kaya, ingani ka dugay mo yung tagbay tinibi pag yun ang hindi ang plite. Ano kaya? Yan na. Patay mo sa oras ba no? Ang oras ba? Tinibi ang plite. Sa ano nga ni mo? Dihagin sa oras mo. O dapat inganin mo na all. Agi man tag minimum. Ingana dapat mo na all. 300 ka pin minimum. Okay na. Musubo na to sa minimum. 300 ka pin. Okay na. 600. Ano, 600. Ah. Balipan ako eh. Ako ka 500. Ano? Agi na to sa una. Lisod pa tayo na. Ayun, bagsuko. Sobras 500. Ano? Beer na. Pinatapos-tapo yan. Wala mong dahanag na nito. Ha? Oo na ko mo. Sorry na kuan. Click pa tayo mo ako eh. Promo ko. Kulay mo ah. Oo, gwapo Kuan no. mo good. Kanang tawag ka na. Kanang ikasok na itong baka ba? Subak ko ba? Mahal ba kayo na? Deliver ko. Gapos gets broken. Mahal mo lang ba mga ng subak? Kadampan ngayon. Marang malay. Dampan. Wala. Kapoy na kayo naman yung ano. Nakakon ko. Ila, 2 Grabe, 2 taon. 2 taon. Apa na mo? Kini yung mga kuha niya, yantas. Yung mong gipalitan na. Mas kumalit sa kuan sa jumping. Mas profil kaya na. 4 mil. Ikitas, mas profil ka. 4 mil ang duwa sa ligid. Ay, bro, kaligid, otro. Sa Shopee. Okay, kirili mo na. Pili dito. Bakit ito piso? Lungo na ikit yun. Papaligid din. Hindi, kirili na eh. Pirili din na dahil. Sila. Dala na, atro 3, dala na. Ah? Kuan, video lang sa Ha? vlog. Sa vlog. Yun lang. Para bugawas ka sa ano? Sikat ka ba?
Gwapo. Sa pangalan sa shop na bol. Kung masalihan sa dapat Jollibee ba? Jollibee dia ba? Sa may Banggoy. Jollibee dia ba? Ini pa. Dari obok dari may naitagan siya. Basta ilog na diya. 2,000 din ang iyana, ano? Sa Shopee, barato ra, libur na kapit. Pero ang problema lagi, ikaw pa magtaod. Oo. Sa Shopee, barato ra na. Wala ka ba kung iana baka baga? Nana niya sa may... O sa bukid is na pwede kargahan dari Kupras. Sino yun? Dari Ingot, Kupras. Ini na yun, sa yun, lagi pangatan. Ayan, ano may bracket? Sige, turut ko na kali lagi pangatan. Ano may bracket? Tangan lang bracket rin. Agi buslutan, eh wala di ayo. Wala na po tayo. Ito ni scooter na yun. Sulod-sulod mo. Kung may kampanya mo. Gaya sa order, oy. Taruhan na nagbalik ko. Taruhan balik. Ito, kira na. Tanggalon na ni mo yung tirahan mo balik. Parang yung baguang ito. 07. Apa? Ay, naman na gyud. Ah, sige na sir ha. Dapat ay 8-9 galing. Nakapagay ko. Sa'yo, bahuay. Mga kabaro, naringon si ate, 20 minutos pala, oh man. Saan yung walang gawin? Sige sir. Kuha na, miss. Salamat ah. Thank you. Koy, salamat kayo, Koy. Yan mga kabaro, no. Wala mga kabaro, no. Taon-taon po. Dapat din mga kabaro, no? Lalaki mga sticker. Ciao, boy! Grabe mga kabaro, 30 minutos. Uy po naman ito, ano? Ang ato ang mga amigo nga taga Foodpanda. Shoutout tayo ko sa Foodpanda, no? Daan tayo ko kato ng nanang. Lista sila ato ni Agi. Ang ilan ang kuhaan mga kabaro, ang kuhaan ang plitihan. Ang plitihan mga kabaro, no? Dati magudaw nga 40, nakakaroon ng 29. Siyempre naman siguro no niya. Panahon ba yun sa pandemic? Kung nabot ka rin ang vlog mga kabaro, no? Pakishare ko kung taga-Foodpanda ka mga kabaro. Pakishare ko sa ito ang video mga kabaro. Yan, palike ko yan. Pa-subscribe na po mga kabaro na kung taga-Foodpanda. Ato na yung ipabot sa iyo mga kuhan mga kabaro, no? Ipabot ito ni sa inyo mga itawag nga management. Kung tanong na yung mga kitaan nga taga-Foodpanda, pa-share nila na yung video. Kaya ako na itong tabang, labi na ito si Kuya kanina. Laong kayo mong hinabing ni Kuya, no? Kurang sakit yun po sila. Nawala ang ilahang mga kuhan mga kabaro, no? Kurang lain po sila ang buot. Sa karoon mga kabaro, di pa niyon to na mga kabaro, no? Palitan na lang siguro na ako ng drinks. Ay, yan lang siguro, tubig na lang tao eh. Kaya yung drinks ko ganito.
Ikatungo na akong dating mga vlog. Ikatungo ako dati mga vlog, mga kabaro. Kwanto, no? Hindi about sa mga sa kanindot na sa lugar. Pero kini mga kabaro, wala lang mga kabaro, no? Kundi kinabuhi niya. Yeah. Ini ngantri ya. Di Cafe Charlon ya, baru no. Ang libre si Kuya Charlon. Tira! O dili na maputlon mga kabaro. Ug daghang salamat sa pagguyog. See you next video mga kabaro.